Mm. Hello mga ka-foodies! Today kakain po tayo ng igado. Ayan, ito po ay pinagmamalaki ng ating mga kababayan na taga Ilocos Ilocos Region. Region. Bandang, ano naman po tayo ngayon, bandang Norte. Yes. Ayan. Ito po ay Ilocano dish din po yung igado. Yes. So mga foodies, yung pagkain po natin ito, ang nagrekomenda po ay sila Maisel Glomar Romano, Hello po. Violeta Arauz Punsalan. Hello po. Thank you so much po sa nirecommend po ninyong pagkain. Yes. At saka si Ma'am Cecil Ogawa. Christine Cecil Ogawa yan. Yes. Nag-request din po siya ng Ilocano dish. Yes. At ang video na to guys ay special dahil Ay, oo. meron tayong kakolab. Opo. Napaka-special po yung araw natin ngayon dahil meron na lang po tayo makaka-back-to-back online collaboration ang ating sisi na si Sally M. Ayan, si Sally M po ay nakakolab na po natin siya. Yes. So, second online collaboration na po natin siya. Kaya sana po, supportahan po natin siya. At syempre, huwag kalimutan Subscribe! sa mga hindi pa po nakakakilala sa kanya, panoorin natin to. Sarap. Ano to? My goodness, ang sarap. Niya yung prawns. Kasing laki ng kamay ko. Ang laki niya. Ayan guys, napanood natin ang ating sisi na si Sally M. Opo mga foodie, si Sisi po ay napakasarap ng mga kinakain niya. Yes. Sobrang putok-batok din po siya at napakasarap, grabe, at saka masarap din siyang kumain. Kaya sana po mga foodies, pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya at syempre mag-subscribe na po kayo. Yes. So, Sisi Sally M, thank you so much po sa online collaboration natin ulit. God Yes. bless po. Ayan mga ka-foodies, bago tayo kumain, mag-pray muna tayo. Opo. Amen. Ayan mga ka-foodies, malinis na yung kamay Opo. namin. Kain na po tayo. Kain na tayo. Manghanta ka rin Kapampangan. Opo. Ayan. Ayan. Excited po kami ulit kasi first time din po namin Yes. ulit makakain ng igado. Ayan. Gusto ko sili oh. tapos may patis. Dami namin rice guys, so. Oo. Gutom na gutom kami kasi kakagali lang namin. Yes. At maraming salamat sa lahat ng pumunta ng live natin Nag-live sa kami kanina. Facebook page. Ayan. Salamat po sa suporta ha. Sarap. Ayan, unang subo tayo. Yes. Sarap. Ang unang subo ay para sa inyo mga ka-foodies. Sisi, Sally M, para sa'yo po ang unang subo. Kain tayo. Kain po tayo. Gusto ko sili-sili. Sarap.
Wala. Hindi tayo nagsasalita eh. Gutom. Sarap. Lalo na maanong. Mahangang na. Mga foodie best, ang dami pong nag-recommend ng pagkain na to, yung igado natin. Yung iba po, hindi na namin sila makita sa comment po. So, thank you so much po sa nag-recommend po ng mga, ng igado. Yan. Yes. Hindi po Thank you namin so lahat much kayo po. makita. Ang dami nilang nag-recommend ng igado, no? Mm-mm. Thank you po. Balik pa, ano to, bandang norte. Mm-mm. Abangan niyo po yung susunod namin na kakainin sa next mukbang namin. Yes. Pasensya na po kayo kung Mm-mm. ito yung nauna namin kasi Opo. ito yung ano namin eh. Ito yung laman ng rep. Yung mga ano, Yung available na Mm-mm, sangkap. sangkap. Pero yung ano po, yung ibang request po ninyo, in-order po namin yung sangkap. Pero lahat po ng mga request po ninyo, makakain natin yan. At saka yung ibang sangkap po ng ano yan, pagkain po, in-order pa lang po namin sa Lazada. Tulad po ng kajos, kasi wala pong kajos dito sa lugar namin. Nag-order pa lang po kami sa Lazada. Yes. Basta Lazada, maaasahan. Sarap. Parang menudo lang, no? Mm-mm. Wala lang siyang ano, tomato sauce. Sarap. Napapadami na yung kanin ko. Susunod tayo. Cheers. Sarap. Kabaon. Meron siyang green peas, tsaka ano kasi tawag dito? Ano kasi yon? Garbanzos, oo. Di ba? Sarap. Hindi maangang yung sili. Oo. Pwede din siya piyesta to, no? Mm-mm. Sarap. Ang sarap. Ayan guys, huwag niyo kalimutan, Sally M.
Try nyo na po. Masarap. Mm-mm. Kaparas. Mga kapudibis, huwag niyo kalimutan, kakulat po namin, Sally M. Kami na rin, huwag niyo kalimutan mag-subscribe. Mag-subscribe. Paano? Subscribe. Nagturo. Click yun na ang aming bell Opo. para lagi kayong updated kung napadaan lang kayo sa channel namin. Tsaka maganda po yung quality ng video ni Sisi Sally M. Malinaw na malinaw talaga. Pati yung course mo makikita sa ano na, ganda ng video niya. Masarap niya kumain, Oo. guys. Gusto niya gayaan ko siyang kumain. Yeah. Ganyan siya kumain. Nakatingin siya. Lagi siya nakatingin. Nangangakit. Isa ka na pinapanood ko yan. Natatakot ako. Bakit? Kasi parang inaakit niya ako. Sige nga. Diretso? Di ko Hanggang malunok niya. Sally M, thank you so much. Lagi nag-message din yan. Mapait din si Sally M. Tinatanong niya yung damit ko. Bakit? Gusto niya daw. Ukay-ukay lang yun. Yung damit ko pang ukay-ukay lang. Sarap. Likot din ako. Sarap. May sili ka pa? Gusto mo? Oo. Ayaw mo na? Ayoko na. Nakaparas. Sarap. Challenge daw ako ng kumain ng sili. Sabi ni Renz. Trans Q Pineda. Yes. Kabalin namin siya. Oo. At saka sa YouTube, nagkano din siya nanonood. Ano lang ako sa sili? Isa, dalawa, ganyan lang. Hindi ko kaya marami. Ha? Kaya mga kapudibis, sa nagtatanong kung saan yung gym natin. Oo. Grumman's Gym. Opo. San Nicolas, Lubao, Betis. Ay, San Nicolas, Betis. Ayan. Sa tapat po ng mansion, White Mansion. Yeah. Kanina kasi ang dami nagtatanong po sa live namin. Sa Facebook live namin. Grumman's Gym po. Mura lang po yung nyo, monthly 700 lang. At meron na doon. Folks. Maraming doon, gwapo. Wapo. Maraming gwapo. Check nyo yung nila, Facebook page ng Oo. Grumman's. Makikita nyo yung mga gwapo doon. Gwapo. Lahat crush niya. Hoy! Isa lang. Totoo, isa lang. Sigurado ka, totoo. Oo nga. Isa lang yung crush ko doon, promise. Pero lahat love niya.
Love. Gusto naman tayo, diba? Kailangan magmahalan tayo. Wow. Adalab mo ako. Oo naman! So, kiss mo ako. Pass tayo dyan. Ayaw niya akong i-kiss. Bakit gusto magpapakis sa akin? Alam mo naman, hindi ako ano doon sa mga babae. Ayaw magiging tomboy ka. Eh? Gusto mo pa rice? Anong pa? Hindi na ipawag mo ba? Ay, okay na ito sa akin. Sa mga Ilocano, Agya Malak po. Maraming Apo. salamat. Ayan. Sinipon ako. Ikaw naman kumain ng maraming sili. Masarap kasi kumain na yung medyo maanghang yung kinakain mo. Nakakagana. Di ba po? Ayan, gusto ko yung nahanghang ako kahit na tumutulo na yung sipon ko. Rice pa. Sus tayo. Ha? Meron nag-challenge ng 100 pieces hotdog. Sa Facebook page. Sponsor. 100 pieces. Kasi yung hotdog dito hindi masarap. Promise, hindi masarap yung hotdog dito. Nag-100 na siya. 115 yun. Matagal Naka na yun, no? 75 lang ako. Matagal na yun, no? Kung saan yung masarap na hotdog, padala nyo sa amin. Malaki ulit. Siyempre yung malaki, masarap. Puti o red? Masarap? Well, red. Gusto ko red. Ayoko puti. Malambot yun. Hindi masarap yun. Masarap yung ano, pula. Anong flavor? Cheese? Wow! Ang bilis lumagot na. Yung kagad may cheese. Talaga. Yung pagkaga mo, lalabas na yung cheese. Sarap! Diba? Ano yun? Pinoy o foreigner? Uy, may hotdog na pang Pinoy tsaka pang foreigner na hotdog. Ay, oo, yung foreigner mahaba. Iba yung iniisip mo. Hindi. Hindi yan. Grabe ka. Pinagpawisan ka eh. Oo, Diyos ko doon. Sinabi lang yung hotdog. Syempre gusto ko yung Pinoy. Pinoy? Matigas. Masarap. At malilangnam yun. Hindi tulad na ano sa ibang bansa. Malambot kagad. No? Mahaba nga, malambot naman. Hindi ka mag-i-enjoy. Putlong yun eh. Ha? Putlong. Meron din tayong putlong dito. Baka iba kasi iniisip nila eh. Kung anong mahaba. Naubos namin, no? Nadala sa kwento. Nadala sa hotdog. Ayan. Ubos. Di halatang ko to. Ayan mga foodie bees, naubos po natin lahat. Yung igado ulam natin, tsaka yung rice. Ayan. Sa mga foodie bees, Sally M po, please pagkatapos po namin, lipat po kayo kaagad sa kanya. Pakiclick na po yung kanyang notification bell para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Sally M. Ayan, Sisi Sally M, thank you so much po ulit. Ayan, God bless po.
So mga foodies, bago po natin tapusin yung video, gusto po namin i-shoutout ang mga nagpapa-shoutout po sa Facebook page po namin. Sila Rescue Pineda, Mayron Kilio Jimenez, Remelia Silverio, Cheryl Ann Mariano from Zamboanga City, Irene Francisco, Angel Nebrao Lamila, birthday niya sa September 29. Happy birthday po! Edenia Macarulay Encelay. Ayan. Vince Texon Matula. Mylene Bangongon from Cagayan de Oro City. Serna family from Zamboanga City. Hello Hello po sa po. inyo, Serna family. Ann Borromeo, Jean Grace Londong, Nancy Manzanilla, Hello. Karen Espos. Mansanili. Oh, Manzanilla nga. Ganda naman pang apelido. Apple Hello po. Fernandez, Geraldine Ogis Marciado, Yes. Next Raimundo from Agonoy, Bulacan, Junchin Roldan, Hello po. The Belly Patrina Castañeras. Ayan. Hello po. Yan. Hello po sa inyo at thank you so much po sa panonood po ninyo sa amin at sa suporta po ninyo. Yes. At sa yung mga nagpapa-shoutout po sa nag-live po kami, sa next video po namin kayo i-shoutout kasi Ay, hindi po salamat natin lahat masya-shoutout, baka maubos po yung oras natin. Ayan. Thank you so Yes. much po. At Team Matibay, shoutout po sa inyo si Sis Christine Cecil Ogawa, ayan. love Mamita, you. Brady Mamita, Lagangan, Jessie Sheila Lagangan, Almendres, oo. Sino Jessie pa? Pastrana, Nancy Abby Suso. Calderon, hi! Happy Abby Calder. Hello po Yes. sa inyo. Love you po. At kay Frenny, Frenny, it's Kimi. Lini. It's ang gulo na. No. Kimi, ayan. Yes, Si Frenny Kimi, I love At saka you. it's kay Lenny. Frenny, it's I love Lenny. you. I Ingat love po you. kayo. Ayan. At kay Frenny, Jeffrey Chow. At kay Cook Like Crazy, pakisupport Yes. po yung kapatid na po namin at mag-subscribe na po kayo. Yes. At happy birthday po pala kay... Ano ko si Paula nun? Nakalimutan ko. Helmer Conanan. Happy birthday, Helmer Sino yun? Conanan. Okay. Si Cook Kabalen. Ay, Kabalen Cooking. Ayan. Hello po sa inyo. Happy birthday po. At Oo. Jason Laksamana, hello po. Mga foodies, kung nagustuhan po ninyo yung aming video, please pakiclick na po yung notification bell po namin para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po namin ni BBM. At Yes. para makita din po ninyo ang bagong dish po namin sa susunod na mukbang. Ganon din po sa aming Facebook page, mga kapudibis. Mag-follow na po kayo. Yes, at TikTok ng The Pudibis. At ang TikTok ni BBM. Yes, kaya mga kapudibis, kung gusto nyo ang aming videos, please don't forget to like, share, and subscribe. Thank you. Love you.